ensaymada. Are we here? Are we there yet? Not yet. Are we there yet? Not yet. I love you. Oh, may GS I oh. love you too. May blinker pa ang loko. Perfect. Ooh. What's ensaymada? Yung parang spiral na bread, tapos merong margarine and sugar. Hindi ba siya messy kainin? Like this? We'll see. Kuwasan Kailangan may na ako. ganun-ganun. Dan tayo napipili.
Bilis mo. Turuan mo kasi mami. Hindi mo tinuturuan. Ano naman siya eh. Siya nilalaro ako. You sing again. Kung nilalaro yun ako. Alam mo bang pwede ka lang pagalitan pag gano'n, ginaganyan Hindi niya. talaga, hindi niya alam yung lyrics. Hindi, tapos nilalaro niya na dahil hindi niya alam. Alam mo bang si Martin Rivera, binago niya lang ang tune ng ano at kinasuhan pa siya. Ay, nako. Oh, Oo, yung kinanta niya noon sa ano, Pacquiao noon yung, tapos binago-bago niya yung ano, pagkanta ng mga lupang hindi lang na issue siya. Kung ano kasi ang tune at lyrics niya. I'm feeling lonely, lonely. I wish about money who could feed me. I'm fine with no food. Anong no food? Yeah. I'm feeling more. Look at all the food is chewing. This noise is never losing. Do you mean? Yeah. Never losing weight. Hey! Tignan mo, naubos niya na, oh. Ay, naku, itong batang to. Okay na nga yung ensaymada ko. No, not this one. Yung ensaymada. It's this black. Nakainin ko yung isa do. saan na tayo? Planeta, Tarlac. All of yun. Tarlac. Doon ang Tarlac. Ew, Lagpas that's ng Panginoon. Ng bayang Tagupan. Hindi ko alam. 9:30 na. Ano? Hindi ako may... Yung bread. Wait lang, malagkit. Ayaw mo din hawakan. Agatin mo. Bakit mo nakagatin yan? It's his, ano, ensaymada. Pero bakit ko ginagawa? Kung sa'yo yan, kaya hindi namin na-touch. Don't do there! Ew! Miss. Tapos yung sugar niya, parang umano sa nito. Yummy! Matagal ang biyahe pag ganito. Ang dami mga tricycle. Kabagal pa. Mami, yung nakain ko hanggang dito pala. Sige, kain ka mamaya ulit. Bounce, bounce, bounce. Bounce, bounce. Bounce, bounce. Wala siyang side mirror. Bounce, bounce. Bounce, bounce. Stop it, Sophia. Bounce, bounce. Mahilo ka na. Bounce, bounce. Bounce, bounce. We'll shoot your Bounce, ass. bounce. Bounce, bounce. Bounce, bounce. Sophia! Kasi nakakataray dito ang paigit. Tingnan natin kung magpapagilid siya. Pagilid naman. Nakaramdam. Nabibig na tayo. Why are you guys wearing sunglasses? There's no sun. Open your eyes.
The sun is too bright. That's Bakit why Gerd you have nalook ako, sunglasses. nalook ako dyan sa middle yan. Wala naman sun. Yeah, may sun dyan, pero hindi ko naman nakita sa off. Wala naman tayo windows sa taas. Kahit na ano, Sa amin is. yung ano niya, yung masyadong maliwanag, masakit sa mata. Pew, pew, pew. Hardcore. I still got my candy. Vroom. Ay, naku. Yes, Tingnan mo ako sa rock. iyan. Mana ka talaga sa ama mo. What are you So doing? kulit. Wah! What? Is that a motorcycle? Sinakyan niya na yun. There's two windows. What happened to this truck? Wah! Wah! Sundin mo to. Nasiraan yata ko. Hurry up! Look at this truck, Sophia. Parang transformer. Baka maging Nasiraan Optimus itong Prime. isa. Sobrang bigat kasi. Boom, boom. Nag-transform. Vroom, vroom, vroom. Vroom, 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 vroom. Vroom, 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 vroom. Vroom, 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 vroom. Pag bibili ka ng bread na ano natin, yung hindi messy kayo. Hindi ko to binili, Daddy. I just
Bayambang. St. Vincent. Mm-mm. San Carlos. Bayambang. Oh, Jollibee. Let's take 2, MacArthur Highway Urdaneta, and Dyke Road Alcala. What is that Continue straight word? for 25 minutes. What is that? What is that? What It's is the map. what? Follow the road. You're going backwards. No. You just okay. Oh, we're going to the right. Okay, there. Roadkill, roadkill. Okay, doggy. Maaso sa'yo. Nakawala sa oras sa'yo. Okay mo na. Nakapalda. Wait, may mabilis tayo. Turbo! Ah, yan na yung sinasabi ko stoplight may. Mhm. Where? Walang helmet, helmet. Okay. Mainit na kayo sa labas. Init. Tamang gara. Kita mo yung trip na ito. Try mo open. So, kung gusto mo dyan. Binalonan. So, nasa Binalonan na tayo. Oh, so this is Binalonan. Saan yung sign na nakita mo? Yan. Okay, hindi ko makita. Ay, yun. Sa taas. Char. McDonald's pala yung nakasulat. Drive-thru. Where's my glasses na? Kaya ko siya. Okay. Hey.
Sheesh. Yan mo. Paris Church, adi. Wait lang. Ano to? Are we there yet? Saint Vincent Vincent. Ferrer Paris Church. Perfect. No, we're here again. This is like the place. Hmm. Let's take 2 MacArthur Highway Vilasis and 212 Alcala, Bayambang Road, Bautista. Continue straight for 20 Dito minutes kasi to ako dumaan dati, Don mami. Teofilo Sisson Bridge. City. Ngayon mag-Alcala tayo. Pero pupunta kasi doon sa ano, doon sa inyo teachers yun. Haha. May maabot ang ba't wala tayo sa church? Meron pa yan? Hanggang alas 12 yan? Hanggang night? 12 in the afternoon. Doon na tayo Racing kami ng motor. Yan. Racing kami ng motor. Bis ko may motor. Hindi makahabol yung motor. Ano, Sophia? Hindi naman. Yung white motor hindi naman mahapon. Tingnan mo yung babae hindi makaupo, mami. May babae ba? Hmm. No? Tingnan mo kasi ah. Tingnan mo kasi ah. Hindi siya makaupo, no? Yeah. Parang nag-squat na nga lang siya. Parang hindi na nakalit. Hindi kang nakakaupo pa yan. Feeling ko hindi na eh. Tignan mo yung sa may puwetan niya. Wala Tapos na. knees na ng lalaki. Ano. Wow, Parang ito na lang yung nakaano sa kanya yun dito. Parang ginagalaw niya na lang dun sa kawawa na lang siya. naka-skirt pa man din siya. Hindi, naka-shorts. Shorts ba yan? Oo, tingnan mo. Hindi siya makaupo. Ate, dito ka muna. My hand is cold. Versus, oh. Let's see. Eh! My guys! Nag-utot siya. Sino? Yung ano, nag-utot yung bus. Is that a bus? Ano guardian? Sa jeep? Nautot yung jeep. Inaano niya na naman yung ano. Are we going to Baguio City, ah? Ako? It's look like Baguio City. Ay, doon tayo sa kabila pala. Kaya pala nagpagaling yung jeep. Ang gagawa ng bata. So layo naman. Bautista? Are we going to Lalabas tayo dun sa may ano, sa may bridge. Ano, garod? Sabi mo mo, sabi mo. Yung dinaanan natin pag Tignan mo kung ilang ano, hinintay natin 1 minute. Tapos yung papunta, 25 seconds lang. No? That's crazy. It's amazing. Traffic hanggang dun sa dulo. May orange. Uy, nakaupo na. Nakaupo na siya. Ako yung nai-stress yan. sinusubaybayan mo. Ay, may bumaba kasi yan siya sa uso. Sige, 60 ko yan. Manood na. Tapos ang init-init pa. No? Jollibee! We're not gonna eat in the Jollibee. McDonald's! McDonald's too. KFC! No.
Ano, busog ka na? Hindi pa. Drive-thru. Mga drive-thru naman to. Yeah. Choking. No. Super 8. Mall. CB All. City Mall. SM City. Where? Starbucks. So small. Parang biggie Uy, ulit. Mitsubishi. Much big naman yung yung Baguio City SM. Mitsubishi. Much bigger naman yung Baguio City SM, di ba? Yes, darling. Wow. Mitsubishi Urdaneta. Sapato. Yung mga puntero dun.
Inubos mo na? Ayoko. I only ate 3 pieces of it.